Sa atong video karon, let's try to discuss these problems. Now, kani siya nga problems involves projectile motion na because ang atong object is launched at a velocity of 12 meter per second in a direction making an angle of 15 degrees upward with the horizontal. So meaning ana ang atong motion ingani na ang forma. Parabolic na siya nga motion. And so let's write kuno our given kuno. An object is launched at a velocity of 12 meter per second. So kana siya. And then it makes an angle of 15 degrees upward with the horizontal. And so let's try to establish kuno atong x-axis o y-axis kana. Again, mo ni siya ang x-axis, kani ang y. Now, it is launched kuno at an angle of 15 degrees upward from the horizontal. So, balig. Let's draw a line nga, kanilang siyang blue. Kana siya. And then, this angle is 15 degrees. Kaya again, from the horizontal man, mo man ni siya atong horizontal nga line. And so, ang itsura sa atong motion path, kay mo siya pay nga ana. And then, let's say, nga, this will be the highest point nga ma-reach sa atong object. And then, once it reaches the highest point, diba, ang velocity diri will become 0. Because once mo 0 ang velocity, ara man na i-change in direction. And so, let's just make this symmetrical. So, ato niya siyang i-copy, and then atong i-mirror. Rotate na to horizontally. Kaya para makita ninyo nga, symmetrical gid siya ba, kay basig if ako i-draw, kay dili siya equal tanawon. Para makita lang dyan ninyo nga, dapat equal gid siya. And so, mo ni siya ang highest point, so, balig, igabot dira, munawag na balik ang imong object. And once munawag na siya, it will reach the landing point. And so I hope agree ra ta na. Now, kani siya, this distance will be equal to this distance. Now, I hope agree ra pod ta na. Kay symmetrical ra man ni siya nga distances. Kana siya padong dira o kani siya padong dira. So again, equal ra ni siyang duha ka distances. Now, let's zoom in ko no. Ang kanina tong velocity dire, di ba, mo ni siya ang velocity. This will be, kani siyang hypotenuse. Kana siyang naka-blue ba? That will be V. But then, since inclined na siya, natay components sana. We will have Vx dire, and then along the y-axis, we will have Vy. Now, to solve for Vy, we need the sign relationship. Kaya again, let's just recall nga, so katuwa, di ba, ang atong relationships. Now, di ba, sin theta is equal to opposite over hypotenuse. Now sir, unsa man ang opposite dire, unsa pud ang hypotenuse? Let's try to look at our triangle kana siya. Mura man na siya may mong ingani. Mura gani na siya 15 degrees, kani siya Vx, kani siya Vy, and this will be your V. And so sir, unsay opposite man nga i-consider ani? Kani siyang Vy. Kaya again, kani atong angle nga i-consider. So, balig sin 15 degrees is equal to opposite. Kaya mao man ni siyang opposite diri kana. So, Vy over, unsang hypotenuse nato sir? Kani siyang V. So, balig Vy over V. And so, our Vy will become V sin 15. Kaya ato ra nag-multiply dira. And then for Vx, we need the cosine relationship. Again, ang cosine kay cosine of theta is equal to adjacent over hypotenuse. And then kana siya will become cos 15 equals adjacent. Ang adjacent kay kung unsay gihigdaan sa imong angle. So, mo ni siya ang adjacent ana. So, balig cos 15 is equal to Vx over V. And so, our Vx will become, play na to dira, mahimo siyang V cos 15 degrees. And so, nanatay components. And then, more na siya atong need para sa atong calculations gid. Kay ato man nang buwagon ang pag-solve sa distances and velocities along the y-axis and the distances and velocities along the x-axis. So, ato na siyang tangtangon. Now, again, mo ni atong components, no? Now, again, ang kani siyang V na to, o kani, that will be 12. Kay given naman diri nga V is equal to 12 meter per second. And so, ato na siyang ilisdan. And then, kani pod. And so, man ni siya. Nanatay Vy, and then nanatay Vx. Now, let's just color Vy as green. And then, let's color Vx as kani siyang blue. Kana, para klaro gid ba? Nani siya degrees. So, now that we have established that, let's try to solve our first question. What is the total time traveled kuno by the object? Now, ang technique ana is to compute for the time that the ball reaches the highest point. And then, let's just multiply that by 2. Kaya again, we will account for this distance, pila time nga na-travel dira, and then ato times 2 kay para ma-account pud ni. Kay again, equal running duha ka distances. And so, sir, unsa man pag-solve sa time? Now, what's easy to do is kabaw matas na along sa y nga direction, ang velocity diri sa highest point will become 0. Kay vertical man na siya nga distance. Balig kani siya, let's label this as our highest point. Now, atong buhaton is ingani. Gamiton to natong Vf equal to Vi plus 80. However, we will consider the axis along y or vertically. So, ang kanisang Vi na to, ilisda na to og
Vy. And then kani siyang at na to, ay anang kani siyang a, what we will consider is the acceleration along sa y-axis pod. So ato ani siya koloran, along y pod atong gamiton para dire. Kana lang. So balig ang atong gamiton nga acceleration is 9.81. So i-plus 80 lang yapon ko ni. But kabaw na ta nga mo ni siya atong a gamiton. Now, we know nga ang VF sa highest point is 0. 0 is equal to atong Vy is kani siyang 12 sine 15. Now, I hope agree ra. Ato lang koloran, kana green. And then, ang value sa atong acceleration is negative. Kay if ang atong body padung pababaw, diri siya, di ba gilabay pa siya, padung pa siya babaw. So, if atong body padung babaw, ang gravity mo oppose niya. So, meaning ang acceleration will be negative. And so, mahimo ni siyang minus 9.81, which is kani, and then multiplied by time. And so now we can get the time. Let's just use our calculators and then kato na lang shift solve. So let's input that one. 0 equals 12 sine 15 minus 9.81 t. Ang t na to, ano na to, mana f. And then press shift solve. Mani ato makuha 0.317. And so let's just write this one. Ato lang 3 decimal places lang. So, ang kani siyang 0.317 seconds, it only accounts for this distance pa. Kay from this point pa man, padung sa highest point pa ta. Now, we need to account man for the time from the highest point padung sa landing point. And so, ang kani siya nga time, ato i-multiply by 2. Kay again, symmetrical rin siya nga distances. So, balik ang mahitabo kay the total time traveled is equal to 2 times kani siya, 0.317. And so, that will be 0.633. Pero kanila atong gamiton 0.317. Kaya basin ma-shock mo nga nung lahi ang value ba? Kana lang 0.634. And so mo na siya to answer. And then ang unit kay seconds. So mo na siya for letter A. And so let's just copy this one. Kana and then ato lang isibog. Now I'll just erase this one. Kaya again, nanamo po diri ang atong answer. Now our next question is to compute the vertical displacement at 0.48 seconds. Now let's just try to visualize kung asa na siya dapit sa atong figure ba. Diba, we know nga the time required from this point up to the highest point is kato siya na compute nato nga 0.317 seconds. Atong half pa ni ba? And so meaning at 0.48 seconds greater than naman na siya ani. So balig ang atong gi-compute nga vertical displacement is somewhere dire. Balig at time ni siya is equal to 0.48 seconds. And then what we are trying to compute is kana siya nga distance, vertical displacement. Compute na nato. And so, since vertical nga distance ang atong gi-consider, we will also consider ang velocity along sa y and then ang katong mga acceleration along pod sa y. And so, let's use the relationship nga katong naay t and then naapoy distance. Now, ang atong pwede magamit ana kay katong d is equal to VIT plus 1/2 AT squared. Again, atong i-consider ang along y. Now, this is what we are trying to find. Kaning distance ba? So balik mahimo na siyang y, ato lang na siya less than, and then equals ang vi na to gamiton is along y pod, and then along y mao man ni siya 12 sine 15. And so let's change that one to 12 sine 15. Kana ato ning koloran para klaro nga vy na siya, and then multiplied by time. Ang time na to is katong nasa given nga 0.48 seconds, and so this will be 0.48. But then ang ato i-consider direha nga sign is still negative because ang atong equation man good starts from dire, and then at the starting point kay nag-oppose biya ang gravity right at the start ba, balik dili ka mag-consider dire kay if padung na naog dira mo plus naman gid na ang imong gravity kay mo tabang naman siya tukmod sa imong object padung sa ubos, but dire gid na siya ang atong equation ato na iklaro nga starting gid na sa imong initial point. So this will be minus 1/2 kay again nag-push ang gravity against sa imong object, and then multiplied by 9.81 and then multiplied by t squared. Ang t kay 0.48 and then squared. Tumana na siya. Let's input that sa atong calculators. 12 sine 15 times 0.48 minus 1/2 times 9.81 and then times 0.48 squared. And so that will be 0.361. So y is equal to 0.361. And then ang unit ana is meter. Kay distance naman yung question. So mana na itong answer. And so ato lang ni siyang i-copy dire. Kana for number 2. And then our next question is what is the horizontal displacement kono of the object? Now since horizontal naman ang pangutana, kay along x na ang atong i-consider. Now sa along x, we simply know nga distance is equal to velocity times time. Now I hope agree ra. And then ang atong gamiton nga v kay vx na, and then multiplied by time. Ang time nga atong i-multiply is ang whole time kani siyang 0.634. Kay balik along the x-axis
ana padung sa imong landing point, mo man na siya imong i-compute nga distance. And then ang total time traveled biya kay 0.634 seconds. And so mo na siya kana atong gamiton. So balig ang mahitabo is d is equal to vx. What is our Vx man? Kani siyang 12 cos 15. And so 12 cos atong koloran, i-multiply nato by time. And then ang atong time i-consider, again, kani siyang total time traveled. So time 0.634. And so this will be 11.84. And then ang unit is meters pod. Kaya again, horizontal displacement man. So kana siya. Mo na niya atong answer for letter C. And so ato na niya siyang tantangon. Now what is the magnitude and direction kana of the velocity of the object before it hits the ground? Now, we know nga, if it hits the ground na, mo change na gid ang direction kay mo bangga naman siya. Pero just before hitting the ground, automatic nga, ang atong answer ana kay, kung unsay initial velocity diri, ang initial velocity diri kay 12 meter per second. And so diri, ang just before it hits the ground, 12 meter per second, gyapon na kay, di ba, nagkagamay man atong velocity, padong diri sa highest point, nya na 0. And so if mo travel siya the same distance nga panaog na, di ba, mo increase naman yung gravity kay ma plus 9.81 naman ang imong acceleration kay again mutabang naman ang gravity sa imong object padung naog. So mo naog na siya anto dira. So once it reaches this point, mobalik siya sa iyang original nga velocity. However, just to kanang show you unsa jud nahitabo ba kung kanang imo jud i-solve ba kay ato lang gyud ipakita. So balig ang magnitude and direction will still be 12 meter per second and then 15 degrees with the horizontal. Mo na ni automatically atong answer, pero let's just try to solve ko no. Now again, ang velocity nga pasabot diri is ang resultant velocity. It does not only consist of one component sa velocity like along x or along y. Dapat ato siyang i-resultant. Now let's try to solve ko no. Balik ta. Just before it hits the ground, that means nga kani siya nga time mga atong gamiton. I hope agree ra kay mo ba ni siya ang time maabot siya dire. And so let's try to solve ko no. Diba we know nga VF is equal to VI plus AT. Now ato siya ibuwag daw kani kay along y, and then let's also make something for along x. Kana siya. Now along y, ang atong VF kay mo na siya atong computon. Balig VFY atong computon. VFY is equal to VI. Atong VI nga gamiton along y pod, which is kani siyang 12 sin kana. And then since diri man ta sa starting point, what we will use is negative 9.81. Kay diri nga point nag-oppose pa man ang gravity. So balig 9.81 times kani siya nga times 0.634 kana siya. And so now we can solve for VFY. Pila man ni siya? Mahimo na siyang negative 3.11. So kana. And then meter per second na siya. And then let's try to compute for the velocity along x. And so that will be, again, atong gamito na kay ang Vx na, which is 12 cos 15. And then minus, along x day kay we know no nga wala tay acceleration. Kay wala ba siya nag-accelerate dire ba horizontally. Naray acceleration tungod sa gravitational acceleration, pero wala man gingon dire nga nag-accelerate siya horizontally. So mura niya siya ang atong VFX. Kay mura rin na siya just using this one, balig murag plus 0 ba times time. So kani mawagtang rin siya ang expression kay wala may acceleration. So balig ang atong VFX kay kani rang 12 cos 15. Now ato lang kuha ang decimal nga value ana. 11.59. Now to get V at this point, atong kuha ang resultant ani nilang duha. Kay mo man jud na siya naa sa question. Dili man na siya mupili ra kag usa ka component ani ba? Imo na siyang resultant gyapon. And so that will be ato lang ibutang, di ba? Ang resultant is equal to x squared plus y squared if na kay duha ka axes. And so mura ra ni siya imong ibutan diri kay ang v is equal to vfy squared ato lang vf x squared lang plus vfy squared kana. Balik pareho ra ni sila girelate ra. And so square root of vfx, ang vfx na to 11.59 squared, and then plus ang kani siya negative, dili ra na siya mo matter kay, di ba? Ang negative nga number, if imo siya i-square, ma-positive ra ba gyapon ang yang result. So balig maski pagbutangan natog negative dira, dili ra na mo matter, mura ra gyapon na siya 3.11 squared. Ang negative 3.11 squared ug ang 3.11 squared pareho ra result. And so ato daw i-square kana. Notice nga ang answer nato kay 12 gyapon using ang kaning conjugate actual nga computation ba. But conceptually, ma-answera na gid nimo siya nga automatic 12 meter siya mobalik siya sa iyang initial nga velocity, which is 12 meter per second once it reaches this point just before it hits the ground ba. So balig nakuha na to nga pila to
di ba 12 meter per second. So mo ni siya atong answer for the last question. And then ang iyang direction is still 15 degrees with the horizontal. Now if imagine na siyang tan-aw dire, ang velocity ana niya balik pa na kani siya, di ba pointing northeast man ni siya. Ang velocity dire kay kuha na siya northwest. Now try to clarify with your teacher na lang kung unsa ang ilang unsa iyang convention ganahan ba para sa direction, kay ang question man diri magnitude and direction man good. We know the magnitude na, which is kani siya 12 meter per second nga nakuha nato sa solving og sa katong conceptual lang pagsabot. And then nakani siyang 15 degrees with the horizontal, more niya siya ang assumption nako sa direction nga inganion siya pag-answer ba, pero basig na ay conjugate kaning ang ganahan niya kaning northwest or ingana. So try to clarify that lang. And so erase na lang ni nato. And then let's try to solve for the second question. A marble kuno is thrown into the air at an angle of 60 degrees above the horizontal with an initial velocity of 40 meter per second from a 50 meter high nga cliff. And so let's visualize our problem. Balik mo ni siya imong cliff, kana siya. And then this distance is 50 meters. Kana lang. And then ako na yung marble nga gilabay sa air at an angle of degrees above the horizontal. So balik na siya diri. Again, let's label our sa axis. Na kani siya ang y, kani siya ang x. And so inclined 6 degrees above the horizontal, mo ni siya 60 degrees. And so ang atong motion will be ingani, mo siya gana. And then it will reach the highest point somewhere dire, and then munaog na pud siya. And so ato lang gyapon siya asymmetrical. Flip ni nato horizontally, kana mo siya moingana. And then if imo jud siyang i-visualize pagid ang unsay mahitabo after reaching this point, kay again dili man ni mao tong landing point. Ang kani siya na landing point din nato kay again nara man ta sa ground nya. Ang kani siya ground ra gyapon ni. But dire is ang naman siya sa air pa ba? Kay munaog pa man na siya somewhere dire. So balig after reaching this point, again ang velocity dire kay will be equal to katong velocity nato dire nga initial. And then if imo ni siya i-continue ang path, mahimo gid na siyang ingana. Mura na siyang moingana. However, murag dili ra man ni need sa problem nato no kay wala may question kung pila ang total time required para maabot siya sa ubos. So ang atong question na is what is the time to reach the top of its path? So kanira siya essentially kan highest point. Now at the highest point, we know nga VF is equal to 0. And so kato na atong gamiton katong VF equal to VI plus. Now we have established no nga if along y ang atong gamiton nga kaning velocity kay ang along y pod. So balig V ni siya no, V. And then let's zoom in, natay Vy, natay Vx. And then we have established naman ganina nga Vy is equal to cos theta, I mean sin theta, and then Vx is equal to V cos theta. And then ang atong V sa atong problem is 40 meter per second. And so to solve for the highest point, kani atong gamiton. I mean ang time ba nga ma-reach ang highest point. So balik Vf is equal to 0, and then ang atong Vi nga gamiton is kani siyang sa Vy. Balik V sin theta equals 40 sin 60. And then kani siya kay 40 cos 60. And so ato ni siyang ilisdan og Vy, mahimo ni siyang 40 sin 60. And then at during a point nag-oppose pa ang gravity kay pasaka pa man ka. So minus 9.81 times time. So mara na. And then let's try to solve for t. 40 sin 60 minus 9.81 times time. And so mahimo siyang 3.53. Ana. So muna nitong atong answer for number 1 siya. And then, ang next question is, what is the maximum height the ball reaches from the base of the cliff? Again, what we are interested in is ang vertical nga distance. Now, we need to compute for this one. Kana siya. Why? Let's first compute for that one, and then ato na siyang adan sa kani nga distance. Kani siya. Kay diba, ang kana siya, ang height raman na siya sa cliff. However, ang question man kay maximum height the ball reaches from the base of the cliff. Ang base sa cliff is along this line. Kay mao ni siya ang base. Balig ana. And so what we are looking for jud is kani siya nga distance from the highest point padong jud diri sa ubos. So we still need to compute for y. Now to compute for y, gamito na lang nato ang VIT plus 1/2 AT squared. And then ang y nato will be equal to ang VI nato gamiton kay along y man kay kani siyang VY nga 40 sin 6 40 sin. Now sir, unsa atong gamiton sa time? Atong gamiton sa time is the time required para your body will reach the highest point. Now that is 3.53 seconds. And so 3.3 na ni siya. And then ang atong gamiton diri nga sign is minus kay ang atong acceleration negative pa man. Again, kato opposing
pa siya. So, minus 1/2 times 9.81 and then multiplied by t squared, which is 0.53 and then squared. So, let's input that dire. 40 sine 60 times 3.3 minus 1/2 times 9.81 times 3.5 squared. May mo siyang 61.16. So, kani siya nga distance is 61.10 meters. Kana. And so, ang total distance, kaning blue nga distance ba, let's just label that as, unsa man, d na lang, d. Balik d is equal to y plus, kani siya, y plus 50. So, may mo siyang 61.6 plus 50, and then that will 111 point. So, muna na siya tong answer. Copy lang na to. Again, let's just try to visualize kuno ang kanigi nga problem, kaning first problem na to ba. Ato daw i-model ang distance nga equation sa Desmos. Again, di ba, ang atong distance equation kani siya d equals vi plus 1/2 at squared. And then let's try to model ang movement niya along sa y-axis. So ang mahitabo is d equals 12 sine 15 times time and then minus 9.81 kay again diri man ta sa starting point gasugod. So 1/2 day 1/2 times 9.81 times t squared. Let's try to model the equation of the distance with respect sa time. Balig as a function of time day. Distance as a function of time na ni siya nga equation. Para dili ma-interpret sa graphing calculator ang kaning sign ba as kanang iterating nga line nga murag ingana. Kay ang kaning 12 sine 15 ato lang kuha nang iyang numerical value gyud. Balig di ba 12 sine 15 is equal to 3.11. And so kana siyang 12 sine 15 ato lang ilsdan og 3.11t. And then kani siya minus 1/2 times 9.81 t squared. So ato nang i-try og input sa graphing calculator. So diri ta. Let's model that equation. Balig unsa to, y is equal to 3.11t. Ang t ilisdan natong x. And then minus 1/2. Again, pwede magyapon nimo siya t. Kana t. Kana lang. And then minus 1/2 times 9.81 times t squared. Balik mo ni siya tong starting point. Our origin, which is kani siyang diri ba kani. Diri mo ni siya tong initial point no. And then kani siya is our highest point. Now, at time is equal 0.317, it will reach the highest point nga y. Again, mo ni siya ang atong time and then mo ni siya ang atong y. Tanawa, diri sa atong na-solve, the total time traveled by the object, di ba, up to this point kay half sa kaning 0.634. Katong na-compute na to ganina ba? So 0.634 divided by 2, kani siyang 0.317. So meaning at 0.317, ma-reach niya yung maximum height. Now, I hope agree ra. And then, at 0.48 seconds ko no, pila ko ng vertical displacement. That's simply, kani siya nga, kana siya. At x money is equal to 0.48. 0.3627 or 0.363 ang height. So, muna, ma-check na to answer if sakto. And then, let's just review daw this one, kaning C na to ba? Kaya murag na siya error sa, di ba, we established nga, kuha naman niya siya, d is equal to vx times t. So, d is equal to 12 cos 15 multiplied by the total time traveled, which is 0.634. And so, this will be 7.35 din niya siya. Try to kuha lang sa inyong calculator. Try to input this expression if pareho ra bata. So, ato niya siya i-list done, 7.5. Kana, I hope agree ra ta. Now, there's also a shortcut formula to solve for kaning 7.35. Now, mo ni siya. Ihatag lang ako ninyo. Ang shortcut kay v squared sine 2 theta divided by gravity. Kana ra. Balig, ang imong input sa v ani is ang 12 and then ang theta is ang 15 and then ang gravity kay 9.81. Now ato daw i-try daw. Just to check our answer ba. Atong v kay again 12 and then squared and then sine 2 times theta. Ang theta kay 15 degrees and then over g which is 9.81. Ato nakuha. The same magyapon. 7.34. Now, kani siya naliligas kay tungod sa rounding off of values nato dire. So, mora ni. Try to memorize this equation na lang for checking. Na siya. However, that's only applicable ha if level imong ground ba. Kanang walay cliff or mangingana.